Luluto na siya. Welcome to LuvLiNes. Kumukulo na siya. Oh. Sa SSS? Opo. Ang SSS private. Lalapag. Hugasan muna. Ay, GT daw. Luluto na siya. Kato. Bakit naka-open? May halaman, may Saint Michael. Mali, kasama yung paa. Hindi yan. Bakit may kasama ang paa dyan? Tago mo yan. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.